pangulam. Okay na. Ito nga, ganito lang ka-creamy yung ating niluto. So kung nagustuhan mo yung video na to, like, follow, and share naman yung ating video. At wag mo na rin kalimutang i-comment dyan yung iyong lugar kung saan ikaw ay nakatira para naman alam natin kung saan nakarating ang ating video. At lubos ang pasasalamat ko sa inyong lahat. I love you all.